Gymnastics ang sinasabing pundasyon ng lahat ng physical skills ng tao. Dito nade-develop ang lakas, bilis, balance, at creativity na kailangan sa ibang sport. May gymnastic elements sa diving, sa athletics, sa ball sports, at maging sa martial arts. Guys, samahan niyo ako para makilala natin ang lolo ng lahat ng sports. Walang iba kundi ang gymnastics. Inimbento ng mga Greeks ang gymnastics bilang bahagi ng mga bagay na dapat matutunan ng bawat isa. Sundalo man o karaniwang tao, babae man o lalaki, bata man o matanda. Mga events ito na sumasakop sa lahat ng pisikal na kakayahan ng tao. Actually, marami talagang klase ng gymnastics, pero ang pag-uusapan natin for today ay yung tinatawag na artistic gymnastics. Ngayon, ang tanong, paano naman nasama yung artistic skill sa isang physical sports? Yan ang ipapaliwanag sa atin for today ng ating mga guest speakers na walang iba kundi si Coach Boots at si Coach Sunny ng Gymnastics Association of the Philippines. Magandang araw po, Coach. Welcome po sa Basta Sports. Okay. Thank you, Michael. Thank you, Michael. Ano ba ang gusto mo malaman sa gymnastics? Paano po ba yung training nito? Ang pinaka-importante sa lahat, Michael, kailangan may qualified trainers. Sila ang aalalay sa inyo at sisiguruhin na safe at malayo sa injury ang inyong training. Kasi narinig ko po ayon sa mga bulong-bulungan, kung totoo po ito, na meron daw po mga events lang na panglalaki lang at saka meron ding mga events na pambabae lang. Totoo po ba ito at bakit po ganun? Michael, hindi kaila sa atin na may pagkakaiba ang pisikal na pangangatawan ng babae at pisikal na pangangatawan ng lalaki. Kaya meron silang event na para sa lalaki lamang at meron ding event na para sa babae. Pero meron din, Michael, na pwedeng laruin ng parehong babae at lalaki. So, guys, tandaan nyo, ang mga gumagawa nito yung mga matatagal nang nag-training at saka matagal nang nag-aral ng gymnastics. Kaya kayong mga nasa bahay, wag nyo bastang gagayahin lang itong mga ginagawa dito, Dito ginaganap ang floor exercise. 12 by 12 meters ang laki nito. At may maliliit na spring ang ilalim ng carpet. May 1 hanggat 1.5 minuto ang bawat gymnast para mag-perform dito. Panlalaki at pambabae ang floor exercise. Ang pagkakaiba lang, may music ang women's event. At walang tugtog sa men's event. At ngayon naman po, papakita naman po namin sa inyo ang tinatawag na bars. Ang tawag dito ay uneven parallel bars na ginagamit lang ng mga babae. At para sa mga lalaki, ang parallel bars
at high bar. Ibang-iba na talaga ang gymnastics noon kesa sa gymnastics ngayon. Pero ang mahalaga ay hindi nagbabago ang main goal ng sports na to. Yun ay magpalusog at magpalakas ng ating pangangatawan.